Hello po guys! What's up? What's up? Sa ating lahat, kumusta? Dahil Feb Ibig na po mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-YouTubers, nais ko po kayong batiin ng Happy Valentine's everyone. Sa team Dabar Cats, binabati ko po kayong lahat ng Happy Valentine's. Ngayon may mga pakulo po yung mga admin natin sa team Dabar Cats. Kailangan daw kumain ng kahit ano, basta kulay red. So, may nahanap ako sa fridge namin dito na kulay red. Ito ay mansanas red. Meron din tayong kamatis dito. Kamatis. Pwede na rin to siguro dahil malapit-lapit na rin sa red. At saka may isang prutas din dito. Peach. Kaso hindi pa siya masyadong red. Ayan. And then, mix. And then, may isa pa tayong nahanap na kulay red. It's a sour tape. And then, may natira pang red jelly sa fridge namin. Ito siya. Jelly. At saka, meron kaming red egg. Red egg. Yan na, red na itlog. Pinakulayan lang. So, ayan guys. Ito lang po yung red na meron kami dito. O, kung kulang pa po yan, may naka-reserve po ditong red onion. Ayan, ang ating red onion. Ang isang sekreto para sa pampasarap ng pagluluto sa ulam. Dahil wala nang red sa fridge namin o kahit saan dyan. Kaya, pagtyagaan na lang po natin itong red. So, once again guys, happy Valentine's to everyone. Stay in love to each other. Lalong-lalo na yung mga may kapuso banda dyan. So, ngayon guys, hindi ko po alam kung ano po yung unang kakainin natin dito. Kung yung mansanas ba? Kamatis? Ang red egg? O ang jelly? O nips? O ang sour taste? But, I choose to eat first is mansanas. Okay guys, tara, samahan nyo po ako kumain ng mansanas. A is for apple. Ayan guys, hahatiin na po natin. Isang kagat para sa taong nagmamahal sa akin. Masarap po siya. Crunchy.
At saka guys, apple is good in our health. Kaya kain ng prutas. Yan guys, next, nips. Nips. Then now next is the sour. The next one in jelly. Next na po natin ang itlog. Egg.
yung shell lang po niya ang red. Pero may konting red sa loob. Kaya pwede na rin siguro yan. Tchanan! Ang next po natin guys is kamatis. Yan guys, kamatis. Egg.